Hello guys, may nadaanan akong newly constructed na structure. But still they have remaining works dito sa kanilang exterior wall. Pero napansin ko lang na gumamit sila ng tinatawag kong illegal technique or pinagbabawal na technique pagdating doon sa scaffolding or sa andamyo dahil gumamit sila ng monkey ladder. So, tingnan nyo tong video na to. Ito yung pinagbabawal na technique, yung mga monkey ladder na yan. Now regarding sa scaffolding or monkey ladder na nakita nyo dun sa video na pinakita ko, so ito talaga hindi ko pinapagamit sa site, no, dahil sobrang unsafe nito, no, and I will not allow the workers to use this kind of methodology when it comes to scaffolding, lalong-lalo na sa paggawa sa exterior wall dahil sobrang unsafe to and easily pwedeng bumagsak siya dahil hindi maganda yung mga connections nito, no, unlike yung mga scaffoldings na usually na standard na ginagamit natin for buildings and also for other structure, safe itong gamitin. But this one, at stake yung buhay ng ating mga workers when they use this type or kind of this scaffolding. So, mahirap na makapag-compromise, no, when it comes to safety, lalong-lalo na ng ating mga workers and also sa ating mga construction site. So, let's give our workers yung deserve nilang safe working environment when it comes to scaffolding, lalong-lalo na sa paggawa nila dito sa ating mga exterior wall. So, payong arkitekto lamang po ito na concern po pagdating dito sa ating mga workers. Alright guys, so till then, I'm Architect Jojo. Joy po sharing with you what Arki knows. Thank you very much and God bless you all.